Saan tayo pre dyan? Pasoloy mo muna. First time niya pa lang. Pero nare-recall ko na siya ng mga yan, mga ganyan. No. Pero mas malaki pala yung Ecliptus. Kaya nga sabi sa'yo eh. Oo. Sa pakpak pa lang haba oh. Oo. Ilan taon na yung ano? Ito 1 year. Ito dito na sa kanya. Hindi sanay sa nakasabay. Yung ano muna, recall muna. Yung mga palaman tapos na. Matagal. Hindi, nagbo-viewing bago sa ito. Nilipat din yan, nakakapalang yan. Nakatapos kasi pag unang bira. Abi! Walop! Walip! Kaya ang Macaw ko, sinira niya yung pakit. Oh. Yan. Male. Ano, female? Female oh. Pwede ipag-mate sila. Pwede yan. Ang pangalan. Nasaan? Baka hindi bumaba, nakakatakot. Yung ekle kasi nasa sabay na sabi ko na natin. Eh, tago, tumingin na. Tawag! Okay! Nakasabay. Wala, alalay lang ekle, alalay dalawang ekle. Nakaputi. Nakaputi. Puti color talaga. Pero talaga ba? Alam, pwede na. Okay na. Okay. Kaya na to. Ayan, ayun agad.
Dadako yan dun, oh. Oh, galing. Kasi! Kasi! Oy! Abe! Abe! Nalipad din, matagal. Yung isang ikot eh. Yeah, Nag-enjoy na po eh. Tawagin mo lalayo. Kinakabahan ako.
Oh, tama lang. Ito lang binabaan namin parante. Nakalaga yan. Ganun talaga siya. Oo, yun, matured yan. Tingnan mo, nagkataas pa yung balahibo. Turuan ng ganun. Ano lang sir, lagi lang gano'n. Kakausapin mo lang, pangit-pangit yan. Bakit pangit? Ano, Lucky cam. Ayun, nasasabi niya rin, pepper cam. Brandy cam nga lang. Ako. Kita mo? Kanino ba to?